Hello, come in. Hi, I'm Vijay from Remax Aria and welcome to another virtual property tour. So today, andito tayo sa isang residential house which is located here around the Tip Top area. Malapit to sa Mines View Park, sa mansion, and other tourist spots like Botanical Garden. So this house is 1,000 square meters of lot area, and we have 400 square meters of floor area. We have 3 bedrooms na meron silang sari-sariling CR, and we also have dito sa first floor, meron tayong maid's quarters or yung driver's quarters. So ngayon, dito tayo sa ating first floor. So dito yung living room, dining, and yung kitchen area. So makikita nyo, dito very spacious siya. Medyo dark lang ng onte since hindi updated yung ating mga ilaw, pero sobrang dali lang yan palitan. So, kung mapapansin nyo, a lot of yung mga details dito is very original pa rin. Kung makikita nyo yung ceiling, yan, original pa rin yan. Yung floors natin, which is wooden parquet, all of it are original. So, very well maintained tong bahay na to. Although, mukha siyang old, well, it's actually an old house, pero very well maintained to. So, rest assured, yung quality ng ating flooring, yung mga kahoy is very much on tip-top shape. So dito makikita nyo meron tayong fireplace. So this is a functioning fireplace. So very cozy. Kung makita nyo lang yung space, medyo crowded tayo dahil marami tayong furniture. Pero itong mga furniture na to, as you can see, are all wooden. So lahat yan kasama na dito sa property. So makita nyo, first thing, yung pasok ng ilaw. Very good kasi medyo malalaki rin yung ating mga windows. Again, tapos punta tayo dito. Again, original pieces from the old house, pati yung ceiling natin. Tapos punta tayo dito. This is our formal dining area. So, kita nyo, again, wood. So, marami dito sa bahay na to actually is made out of wood, lalo na yung second floor, which is papakita namin later on. So, from the living area up to the dining area, actually open space lang yan. So if you wanna, kung gusto nyong palitan yung layout, very, very possible yan dahil napaka-open lang nito. And magfo-flow siya papunta dito sa ating open area dito sa may bandang likod. And meron siyang access through the front gate papunta, paikot. Meron siyang dalawang access, which is left and right. Yung dalawang daanan na yun will lead to this open area. So, yan. Punta tayo sa may kitchen. So, take note din natin, yung mga pintuan dito is actually original and made of real wood. So, dito na tayo sa may kitchen. So, kung mapapansin nyo, sobrang laki nitong kitchen na to. So, we have like storage from there until there. Tapos, yung ating countertop is wrap around hanggang doon sa kabila. So, this is a very spacious kitchen. Kung mahilig kayo magluto, perfect ito para sa inyo. And, if you're thinking, kung gusto nyo magtayo ng resto, actually, dito sa space na to, pwedeng-pwede siya. And itong kitchen na to, pwede nyo i-convert as a commercial kitchen. So, meron ka pang provision to kung gusto mo, kung may line kayo, pwede kang gumawa ng isa pang countertop right here sa gitna. Kasi kung makikita nyo yung space, medyo maluwang pa siya. Tapos, we also have more space. Kung gusto mo pa ng mas malaking kitchen, meron pang more space pa papunta doon sa likod. So, dito, makikita natin yung isa nating CR. So, meron tayong CR right behind nung ating kitchen. And here, itong kwarto na to is our drivers and maids quarters. Now, kung ikaw, gusto mo yung idea ng isang commercial kitchen, then you can convert this into a pantry. Yeah. So, right now, so itong access naman na ito is papunta sa ating garahe. So, kung i-open nyo yan, makita nyo, diretso yan sa may garahe. So, if ever you are galing ka sa wet market and ayaw mo idaan yung mga ginawasin mo or yung mga pinalengke mo dun sa living area, pwede ka nang dumiretso dito sa kitchen. So, yan. We'll discuss yung outer spaces later on. Pero dito, meron lang akong gusto ipakita sa inyo. So, meron pa tayong isang CR para dito sa living area. So, we have here, sa ilalim ng stairs, meron tayong isang
CR dito. Kung mapapansin nyo yung tiles, actually, I don't think mahahanap nyo pa tong tiles na to anywhere, kasi this is actually feeling ko original siya to the old house. And kung makikita, mapapansin nyo yung sa floor, sobrang hirap din hanapin ng gantong tiles kasi maliliit sila. Yan. Tapos, although this is an old house, meron din silang mga in-update, especially sa mga CR. Kung mapapansin nyo, yung ating faucet is modernized na siya and very bago pa siya. Also, yung toilet mismo and of course, maybe daytime. Okay, tapos ngayon, punta na tayo sa second floor kung nasaan yung ating mga bedrooms. Papunta dun sa ating second floor, kung mapapansin nyo, meron tayong wooden stairs. And itong stairs na to is very well maintained. No sign of like sira or anything. So, makita nyo, made out of wood yung buong stairs. Tapos, yung ating flooring, na-continue pa rin niya yung sa first floor, which is yung wooden parquet natin. So, hanggang sa second floor, wooden parquet pa rin siya. Tapos, let me pakita ko lang sa inyo to. So, wala nyo malalaman na totoong pine wood to. Mapapansin nyo, right here, meron pa tayong parang yung dagta nung ating pine wood. So, everything is real wood. So, dito sa ating first huge bedroom. So, kung mapapansin nyo, meron tayong, I think this is queen size. And another queen size right there. And sobrang dami pang space. So, nag-fit pa yung ating sofa. And ang maganda rito, meron siyang dalawang malaking window. So, one here and the other one here. Again, medyo madilim lang na onte dahil nga dun sa ating outdated na mga ilaw. Pero very easy lang yan palitan. Alright? So, dito tayo. Tapos, every room dito sa second floor, meron tayong sariling toilet and bath. So, pasok na. So, very spacious. Tapos, meron tayong spacious built-in cabinet dito. Again, we have updated sinks and faucet. And we also have updated showers. So, very spacious shower. Again, with the tiles. Talagang iniwan nila yung original tiles. So, yeah. Pero updated yung ating showers. Tapos, dito tayo sa kabila is our toilet. Again, updated toilets, bidet, original tiles. Okay, dito tayo sa next na bedroom. Alright, so dito sa ating second bedroom, hindi siya mas malaki yung kabila, pero again, you can fit a queen size na dalawa ulit. Tapos meron tayong huge window with a beautiful view of the mountains. So, punta natin yan. Yan. Tapos, meron ulit tayo, syempre, yung ating toilet and bath. Again, meron naman tayong built-in closet. So, wala kayong problema sa storage. Again, updated showers and updated toilet, sink, and yung ating faucet. So, okay, papunta tayo. Dito tayo sa ating... Okay, on the way sa ating third bedroom is meron tayong very casual living space lang dito sa taas. So, you can put a sofa. Yan, kung gusto mag-add ng TV dito sa taas, pwede rin. Tapos, moving here is yung ating veranda. So, very huge veranda. Kung gusto nyo magkaroon ng parang outdoor dining area, kung gusto mag-breakfast sa labas, pwedeng-pwede dito. So, sobrang sarap ng hangin. Tapos, ang ganda pa ng ating view. We have a view of the mountains. And then, we have like the view din ng ating labas. So, makikita mo dyan yung driveway mo. And of course, syempre, importante yung view ng mountains. Yan. Very spacious. Medyo, kailangan lang ng onting linis, pero madali lang yan. Okay? Tara. Alright, so this is yung pinakamalaking bedroom dito sa bahay. So, pasok. Yan. Again, queen size again and a queen size right there. So, isang malaking window doon. And makikita mo
ulit yung view ng mountains dito. We also have isa pang malaking window dito. So, kung gusto mo nang maliwalas pag umaga, pwedeng-pwede mong buksan yung mga curtains and then papasok na yung magandang morning sunlight. Ayan. Tapos, we also have here ating sala set. So, very spacious siya. Pwede kang maglagay ng kahit na ano. Kung anong gusto mo idagdag, pwede pa. So, dito, alam ko, magugustuhan ito ng iyong asawa, ng ano mo, girlfriend mo, or whatnot. Kasi, ito yung pinakamalaking closet. Walk-in closet. So, makikita nyo, from here to here, closet space po lahat yan. Actually, pwede ka pa magdagdag ng dresser siguro dito banda, if you want. And, again, syempre, meron tayong toilet and bath. Again, updated yung ating faucet, sink, toilets, and of course, yung ating shower. Yan. Alright, so siguro i-discuss na natin. Punta tayo sa labas and discuss natin yung ating mga outdoor spaces. Alright, so andito na tayo sa labas. So we'll discuss yung ating outdoor spaces. So first off, yung entrance nyo, napakaluwang. Kung gusto nyo maglagay ng ano pa dito. Actually, pwede ba yung maglagay ng silya dito kung gusto nyo? So, pwede rin. Yung mga, kung gusto nyo, kung ayaw nyo ipasok yung mga sapatos, pwede kayo maglagay ng siguro cabinet for the shoes bago pumasok yung guests nyo para hindi madumihan yung ating loob. So, right here, makita nyo, this is an open space. So siguro give or take siguro yung size niya is more on parang kasing laki ng badminton court. So mahilig kayo sa badminton, pwede kayong magtayo ng net dyan, tapos you can use this open space. So mapapansin niyo dito rin, meron tayong maliit na structure. We have a little gazebo made out of wood na kailangan lang ng onting linis, pero perfect 'yan if you wanna do like breakfast outside the house. Perfect yan. Or coffee sa evenings or sa hapon. Pwedeng-pwede yan. So, mapapansin nyo yung floor medyo ano lang. Maraming moss. Pero madali lang naman siya linisin. So, yung isang access ng ating sa likod is meron tayo dito. Medyo mas makipot lang siya compared dun sa isa. Pero pwedeng-pwede ka pumasok from here. So, dito, yung garahe nyo. Very spacious. Pero I don't think mag-fit siguro apat. Mag-fit lang siguro dito is dalawa. And if you have like motorcycles, bicycles, pwede siya dito banda. So very spacious pa rin siya. If you wanna repair your car dito, okay lang din kasi masyadong marami namang space eh. Okay, dito tayo. So, dito naman makikita niyo yung mas malaking daanan papunta dun sa likod. So we also have yung ating water tank dito. So this is your access papunta doon sa likod, kung gusto niyo dumaan sa likod. So dito siguro parang garden shed kung gusto niyo magtago ng mga gardening tools pero dyan or mga extra storage. Na-mention ko na 1,000 square meters of flat area to. So hindi ito yung buo. So we have also, meron tayong access paakyat pero hindi na natin naakyatin. Mukhang mataas eh. Baka hindi kaya. Pero included yan dun sa ating property. So dito, again, kung gusto, dito pwede kang parang may lambre dito. So baka sampayan, pwede yan. Pwede, kung after nyo mag-laundry, pwede kang magsampay dito sa likod. Tapos dito is another outdoor space. Open space siya. If you wanna do siguro mini sala set, or you wanna do like ano lang, maliit na coffee table, pwedeng-pwede yan dito. Tapos pwede ka na rin pumasok papunta doon sa ating connecting siya doon sa ating dining area. Actually, itong property na to, meron siyang sarili niyang driveway. Yung driveway is leading to the main road. Okay, so andito na ulit tayo sa ating sa harap ng ating property. Kung mapapansin niyo, this is a private driveway. So, nag-share lang dito is actually kayo. If ever you want to buy this house, i-share kayo and the other property sa gilid. So, this driveway is actually directly connected din sa ating main road. So, kung mapansin nyo, medyo may mga umaakyat, medyo maingay lang. Pero, ang maganda doon, sa loob ng bahay, hindi mo naman siya talaga maririnig yung pagdaan ng mga
ng mga sasakyan. Okay, just to recap yung ating property for today. So this is a 1,000 square meters of lot area, 400 square meters of floor area, 3 bedrooms with their own toilet and bath. So 2-car garage, and this is a place na malapit sa may ating Mines View Park, Botanical Garden, Mansion, and Wright Park. So this is an old house that is well built and well maintained. So kung nag-aalala ka dun sa age ng structure na to, rest assured, hindi ka magkakaproblema sa alinmang part ng bahay na to. And it also has a lot of potential since nasa malapit siya sa ating mga tourist spots. Kasi ang trend sa Baguio is homeowners are building their old houses into cafes, into restaurants, and also Airbnbs. So, kung gusto mo ng property sa Baguio na very Baguio feels, eh, perfect itong bahay na to para sa'yo. So that's it for today. Thank you so much for joining us for this virtual property tour. And don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel for more properties in North Luzon.